Mas paiigtingin po ng Land Transportation Office San Carlos City ang isasagawang inspeksyon sa mga terminal ng mga sasakyan bilang paghahanda sa holiday season. Ayon kay LTO San Carlos District Office Chief Mrs. Aileen Peteros, inaasahan na nila ang dagsa ng mga babiyahe ilang araw bago ang Kapaskuhan, kung kaya't asahan na rin po magiging aktibo ang mga law enforcement officers. Isa-isip natin na yung pagiging roadworthy conscious sana andito sa atin, isa buhay natin na hindi porket holiday, doon lang tayo mag-iisip na maging roadworthy conscious. Sana tayo every minute na nasa daan tayo na nagda-drive, dapat maging alerto palagi. Dahil dito, puspusan po ang kanilang panawagan sa publiko, partikular na sa mga babiyahe na isaalang-alang ang magiging roadworthy conscious ang kanilang sarili at maging ng mga sasakyan ay nasa kondisyon. Dagdag pa riyan ang pag-iigting ng inspeksyon sa mga terminals kung saan mas nagiging aktibo pa umano ang mga law enforcers. Samantala, ilang bus companies naman sa lungsod ng Dagupan naghahanda na sa inasang dagsa ng mga biyahero sa ikatlong linggo ngayong buwan ng Disyembre. IFM News. IFM News. IFM News.